Hi po, what's up mga ka-ladies and gentlemen for this evening's video. Tintinag ko, nibado ko, nabanbanugan. For this evening's video, naka-wide ba to? Hindi pa. Opo. Kami ho ay pauwi na from SNA to SNM. Ula? SNA. From SNA to SNM. So talagang bagtit. Double event. No. Double event with our roller coaster driver. Yes, what's up? Jeremy. Triple event today. Okay, Jeremy single. Ready naman ma-broken. Bully. Okay, so kami ho ay pupunta sa Barangay Kalian since they are celebrating their barangay fiesta. Dahil andun si Jessa na Arakan with and then si Rendon Vlogs. Rendon Vlogs. Yes. So, kudos to this famous vloggers from North Cotabato kay Correct. syempre, di ba, dapat na mga amo sini, dapat ni sila mga mayabang, pero hindi sila mayabang, mga humble heart. So, Yes. muna solicitan namon sila, kay madamo na di sila income duha. So, maliban sa sweldo nila sa Facebook, may income pagid sila sa bunga gabi, kay ma-judge sila sa ilang search. Correct. So, amo to, dapat mo yayaw na si Jessa kay brownout. Hindi daw siya kapasundayag sa kagwapa niya sa buong gabi. So karon laktan ko sa Rendon kay ipalastog. Pakita ko nga mas taas ang heels ko sa imo sa buong gabi. Rendon Vlogs. Di na to. Araw, hindi siya makita. Oh yeah, kita niyo na. Ano ba ang magiging unang tanong natin kung kakausapin natin si Jessa? Jessa, What is your biggest contribution? what is your biggest mistake? Ala, nagbabastos na. Tapos, kay Rendon naman, kung ikaw ay magiging... Yung ano natin, yung challenge natin kagabi, yung mga Ano? yung nung nakakauwi ngayon Oo. natin, yung sa mga ano, mga kalawakan. Oo. Teacher man yun. Correct. Oh, idol ko siya nag-rampa-rampa. Si, mga ano gani yun, hello mga... Kadibuta. Hindi, gano'n si Thailand girl. Hi, shout out to my kumare, Ano, makita TG. dito. Hindi, timitim mo kasi. Okay, so this is now, brown out. Paano makita ni si ano? Hindi kay para sa kagabi gani. We started the event 9:30. Tapos pagka next day, nag-brown out naman sa gabi, we started... dapat akong ginainawan. Sige Ang amin nga bibuya kanya, ka makakabsat, yung mga ka-Ilocano, mga agdamdamag, tapa Ilocano, kung leya ka rag Ilocano, syempre, Ilocano da ito. Amputlan, Balikot kami man. Tapos, magut silang kanong kabalo, mga kamabisaya, dam, uy, ngayon, tagasa, mga ka, of course, paspas ka ni. Lukas sa kwan. Lukas sa Kuano, Lepo. At the same time, Muslim din ka. Lahat na lang. Woo! Okay, so yeah. So call time kami ng 7 a.m. Tapos ngayon pauwi pa lang kami, magna 9 na. So ganito po ang epekto kapag medyo kulang ng tulog. Correct. Tapos puro karne, puro mantika. Kasama din po natin ngayon si Kagawad. Kagawad Dante. Alam na alam niya itong... Diin sila diri, left. Diri ang gym nila sa left? Yep. Tulog. Ari guys. So, sorry, takaroon ha. Tingog. Ang babait po, shout out po sa mga gwapo nating ano. Hi kayo. Hi. Let's go. Salamat po sir. Ganyan kalakas. Buong pagmamahal at saka suporta sa mga susunod na eleksyon. Sasawa. Hindi man talaga dito. Love you all guys. Love you all. Basi mambal sila di. And so yun guys, nalaman na nandito kami. Oh, baka Full team baka kami, sabihin nila, bakit andito yan? Hindi naman yan gi-invite. Correct. Dati transgender din eh. What's up guys? So, fiesta, daming tao. Siyempre, fiesta, sila manonood. Backing muna diretso. Ay, dito sila sa school gym. Ay, Ay, puta. very good. Oh my God. Hello po. This is row. Yes. Bilisan nyo nga. Thank you guys, love you all. Kaya nga, Rodan, Stone. Patem kamera, may ibusin. Picture! Saan yung ano? Ken! Nag-bad words na naman ako. Picture! Hindi ako si Jessa, ha? Hindi ako si Jessa. Si Host Cherry! Makipicture na ko kay Arakan ng mga idol ko. Abi na sila. Ato pa sila sa Picture, salakyan. ma'am. Oo. Di ba silang baba? Picture ka, tatlo. Idol ko dahil si... Go. Kasi Thank you for having me here. Sinapad mo. Sige.
yan, darling. Let's go. Grabe ba? Gagi, nagbaraba. Nagpa-picture pa tani. Ay, Madam Cherry! Ay, hello, Sir Ochinang, hello. Oo. Nagpa-picture pa tani. Kadali. Oo, di na picture kita eh. Di ba yung wala masuga? Hello, hello. Pakiulit? Pakiulit? Ang Di, nagbasto, nagbasto. Wala ko kamaan, nagpa-antipas ka gali. Oo, wala. Lapit lang kami to. Rapid lang ang balay ko sa highway lang. Sosyalan ni Puga. Di pa bilde. 15 pesos ang isa. Wah! Di na. Hi! Ay, ari ka mo tanan. Oh, brown. Nagpa-picture tanay. Paano to? Siniman? Paano gang? Magsumbanganin na lang. Oo, dito na lang. Dito na lang siguro. Gang, dito na lang. Oo, dito na tara. Let's go! Apa dati ka bata ako ni Milik ni Amoy ni Gaga. Mas stand up Ed. Tatag pa rin. of the national anthem. Na lang talaga siya Sultan picture. Abdul Menjuro Silihin. Sige na, pasok.